Sa pag-uwi ni Eloy sa bahay nila habang nag-aaral ito, napansin na kanyang ama na sobrang masaya siya nito. At sinabihan niya na mukhang okay na sila ni Ali. Ngiti lamang ang tugon ni Eloy. Nagtanong ito si Fred kung marami pa ba yung dapat pag-aralan niya. Ang sabi ni Eloy na marami pa siyang dapat basahin at pag-aralan. Kaya sinabihan siya ng kanyang ama na niya ito ng kape para maging ganado ito sa pag-aaral. Habang ito si Ali na nibago sa kaniyang buhay na may karelasyon, masyado siya nitong nasanay na mag-isa, okay naman siya noon at nakapokus siya nito sa trabaho, pero napapasaya siya nito ni Eloy. Nagtanong ito si Margie kung ano ang kaniyang kinatakot nito. Ang sabi ni Ali, na baka masanay lamang siya. Ang sabi ni Margie, ano naman kung masanay siya nito at mas okay yon na may hiyang siya. Ang sabi ni Ali, papano kung biglang nawala? Ang sabi ni Margie, yun kaagad ang kanyang kinatakot niya, kakasagot lamang niya ito, yung kaagad ang kanyang pinoproblema. Ang sabi ni Ali, paano kung magaya siya nito katulad ng kanyang ina dati? Ang sabi ni Margie, hindi porkit heartbroken siya nito na kanilang mga ama ni Pat na marami na siyang pagkataon na nasaktan, hindi ibig sabihin na mangyari sa kanila nito ni Eloy dahil nakikita niya nagmahalang sila nito sa isa't isa. At besides, hindi naman namamana ang kamalasan sa pag-ibig. Ang sabi ni Ali, hindi siya nito malas dahil nandiyan si Caprosales. Kinabukasan sa mansyon, sobrang abala ito si Lolo Sor sa pagpublish ni Iloy sa magasin na bilang bagong chairman ng Horizon Grand. Gusto niya maging hopeful to not more aspirational kapag nakikita ng mga tao at isipin nila kung kayang umangat ni Iloy, kaya rin nila. Habang sa bahay nila Iloy, nagtanong si na Lola Hart at Fred kung kumusta ang kanyang unang araw sa trabaho. Hindi ba siya nito pinahirapan? Ang sabi ni Eloy, unang araw pa lang na may nadiskubre na sila ni Ali. Nagtanong ito si Fred kaya ba siya nakipagkita ni Atty. Badayos? Ang sabi ni Eloy sa kanyang ama na si Atty. Badayos na lamang ang magpapaliwanag sa kanya. Pero ito si Madam Helena mukhang may kinalaman sa galawa nila Atty. Vanglista. Nagtanong ito si Lola Hart kung anong ibig sabihin nito. Siya ba ang mastermind? Ang sabi ni Eloy, hindi pa niya alam pero mukhang may sabwatan ang dalawa. Kaya nagatinginan si na Lola Hart at Fred nito. Sinabiya ni Lola Hart si Fred nito na ayaw niya ito ilaglag pero dapat niya sabihin na tungkol kay Helena at sa kanyang parol. Sobrang nagtaka naman ito si Eloy sa mga sinasabi ni Lola Hart. Kaya nagtanong ito sa si Eloy sa kanyang ama kung si Madam Helena ba ang nag-ayos na kanyang parol nito. Ang sabi ni Fred, naniwala siya nito na gustong tumulong ito si Madam Helena sa kanya. Ang sabi sabi ni Eloy, sa akalan niya galit ang kanyang ama sa mga agkawili. Ang sabi ni Fred, kay Hugo lamang siya nito galit pero sa si Helena, laging nilapitan na kanyang ina hanggang mahiwalay siya nito ni Hugo. Malapit si Miriam kay Helena. Ang sabi ni Eloy, kung magkalapit si na Helena at kanyang ina, ibig sabihin matagal ng alam na Helena kung sino siya. Ang sabi ni Lola Hart, hindi nila alam kung anong klaseng tao ito si Helena at sa kanyang karanasan sa pagtatrabaho sa barangay hall, maraming taong sinungaling. Ano naman ang kinalaman ni Atty. Vanglista? Ang sabi ni Eloy, inaalam pa lamang nila ito. Habang sa presento, kinamusta ni Caprosales sa kanyang tauhan sa kanilang surveillance. Ang sabi nila na lagi silang nalulusutan nito ni Ramos, parang sanay na. Kaya nagtanong ito si Caprosales kung ano na ang palitan ni Atty. Vanglista. Ang sabi nila, sunasundan pa rin nila ito so far wala pa silang update. Nagtanong ito si Caprosales kung nahalata na ba nila. Ang sabi nila, hindi nila alam. Ang sabi sinabi ni Cap Rosales, lamang nila ito. Kung iiwas si Ramos, malamang alam din ito ni Atone Evangelista na under surveillance na sila nito. Kaya nag-iingat. Kung pareho sila nag-iingat, malamang may kabalbalan silang ginawa o baka nagpaplano pa lang at yon ang gusto nilang malaman. Balik tayo sa bahay nila Lola Hart. Ang sabi ni Lola Hart na dapat silang magingat nito ngayon at lalo na si iloy na nandoon na siya sa Horizon Grand at nandoon ito si Attorney Vanglista. Ang sabi ni Fred na samahan niya ito sa pagpasok si Eloy sa Horizon Grand na patungon din naman siya nito ni Tony Padayos. Ang sabi ni Eloy, hindi na kaya na niya ang kanyang sarili. Mga ilang minuto dumating si Natok sa Red at Ice upang sabihin kay Eloy na may taong nakabarong sa labas na hinahunting siya nito. Kaya nagmamadali silang lumabas sa paglabas nila, si Mangtino Tino pala ang naghihintay kay Eloy upang sunduin ito. Nagtanong ito si Mang Tino kung aalis na ba sila. Ang sabi ni Eloy, na kumain mo na siya bago sila umalis. Kaya dinalay nila lulahat si Mang Tino sa loob upang pagkainin ito. Ito si Eloy, tinanong niya si Red kung ano ang kanyang nakita sa cellphone ni Anthony Evangelista. Ang sabi ni Red, malinaw ang kanyang nakita. Madam Helena ang nakita niya at nabasa niyang message. Samantala, pumunta ito si Cap sa bahay nila Margie. Bago siya tuluyang pumasok sa loob ng bahay, tinitingnan muna niya ang paligid kung may kahinala ba na sumusunod sa kanya. Sa pagpasok ni Kap Rosale sa loob ng bahay, pinakain siya kaagad ni Margie ng almusal. Sinabi ni Kap Rosales sa kanila na pupunta sa presento ang tumulong kay Pat. Baka gusto nila ito makilala. Kaya nagtanong ito si Margie kay Pat kung pupunta ba siya nito. Pero ang sabi ni Pat kung pwede ba na hindi muna siya sumama nito. Ang sabi ni Ali na okay sa kanila. Siya na lamang ang pupunta doon. Mag-relax na lamang siya sa bahay na kasama ang kanilang ina. Ang sabi ni Margie kung pwede ba imbitahin na lamang niya ito na mag-dinner sa kanyang bahay o pang personal sila magpapasalamat. Pero nagsisilas ito si Kaprosalis bakit siya hindi pinaghandaan ng dinner ni Margie? kaya nilambing kaagad ni Margie si Caprosales nito. Bumulong ito si Caprosales kay Ali upang ipaalam sa kanya na dapat siyang magingat ingat nito kasi alam na nila nakasali siya nito sa investigasyon. Ang sabi ni Ali na mag na siya nito at huwag na siyang alahanin pa. At ilang sandali dumating ito sa si iloy upang sunduin ito si Ali para sabay na silang papunta sa mansyon. At hindi nila alam na may taong sekretong nagmanman sa bahay nila Ali at kinukunan sila ng litrato nito. Ano kaya ang masusunod na mangyayari? Yan ang ating abangan. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to like, subscribe, ang click the notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!